Tapos V. V na big letter o malaking letra. Saka ito yung maliit. So, maliit ang gagamitin natin. Va. Lagyan lang ng A para maging va. Lagyanin ng I para maging V. I, V, VU, VU. Va, V, V, VU, VU. W. Wa. Kaya mo itong wa. Wa. Lagyan natin ng I para maging wi. Wi. Lagyan ng O para maging wo. Wo. Wa, wi, wi, wo, wo. X. Lagyan natin ng A. Xa. Lagyan I. Xi. Xi. Xu. Xu. Xa, xi, xi, xu, xu. Y. Ya. Yi. Yi. Yu. Yu. Ya, yi, yi, yu, yu. Z. Lagyan ng A. Za. Lagyan ng I. Z. Z. Zu. Zu. Za, zi, zi, zu, zu. Inyi. Nye. Nye. Nyi. Nyu. Nyu. Nya, nyi, nyi, nyu, nyu. Nga. Inji, lagyan ng A. Nga. Inji. Inji, lagyan ng I. Ngi. Inji. Inji, lagyan ng I. Ngi. In. Saka G. Lagyan ng O. Ngo. In. G. Lagyan ng U. Ngu. Nga. Ngi. Ngi. Ngu. Ngu. So yan. Yan. Ganyan lang kadali mga bata. Yan. Nga. Nga. Ngi. Ngi. Ngu. Ngu. So yan ang 28 na alphabet mga bata. Yan. 28 na alphabet na Pilipino, kung paano natin siya babasahin at isulat, no? Yan ang mga bata, no? Ganyan lang kabilis, kadali matuto na magsulat at magbasa ng alpabetong Pilipino, no? 28 alphabet, Filipino alpabito or alphabet mga bata. 23 consonants, laging tandaan itong consonants, itong B, C, D, E, G, ganyan, B, C, D, F, G, H, G, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z, Inyi, Inji. So yun yung mga 23 consonant, yung dalawang tatlong consonant ng alpabetong Pilipino, at ito naman yung 5 vowels ng Pilipino. A, I, I, O, O. Yung big letter na sa taas, yung small letter na sa baba. Okay? Maliit, small, big, malaki. Yan. Ito yung consonant na small letter, saka consonant na big letter. Yung malaking litra, saka maliit na litra. Yan. So, madali lang tandaan mga bata. At ngayon, paano tayo sumulat? Okay? Susulat tayo, bubuo tayo lilikha tayo ng salita. Isang salita. Halimbawa, babae. Ito yung ba. Okay? B, ba. Itong B. Sulat tayo dito ng babae. Ayan. Yan yung mga bata. Ba. A. So, ba. Dagdagan pa rin natin yung ba. Ba. Tapos yung I, lagay natin dito. Ayan. So, ba, I. Ayan. Dalawang beses lang itong sulatin mo. Yung ba, tapos lagyan mo yung I,
babae. Small letter ang ginamit ko, itong B na small letter, hindi yung big letter. Ito yung big letter. So, ito yung big letter. Pero small ang ginamit ko ng babae. So, yan. In English, woman or girl or lady, babae. Yan. Or female, babae. Yan. So, ngayon, gawa pa rin tayo ng mga litra ito. Halimbawa, ito, ma, mi, mo. So, gawa tayo ng mama. Ayan. Ayan, sulat natin. Ma. Dalawang mama lang. Mama. Ma, mi, mo. Mama. Dalawang bisis mo lang itong isulat. Mama. Ayan. Ito naman, papa. Papi, po. So, gawa ka lang ng dalawang bisis, isulat mo lang itong papa. Halimbawa. Ayan. Pa. Ayan. Napakadali lang sumulat mga bata. Magbasa at sumulat. Mama. Papa. Ayan. So, itong nanay. N. Na, ni, no. So, itong N, na, ni, no. So, nanay, gawa tayo ng nana. So, nana, lagyan natin ng Y. Saan yung Y? Nandito yung Y. Ayan, ito yung Y na small. So, paglagay natin dito sa dulo ng nana, paglagay natin dito sa dulo ng nana, okay, lagyan lang natin ng Y. Itong Y, yan ang small na Y, big na Y, yung capital or malaking Y, maliit na Y, lagay natin dito sa nanay. So, maging nanay siya. Nana lang yan, nana. Tapos, lagyan natin ng Y, okay, sa dulo. Maging nanay. Okay? Ganyan yung pagsulat. Nanay. So, ngayon, ano pang pwede natin gawin? No? Limbawa, wala. Okay, wala. Yung wa, wi, wo. Dito tayo sa wa. Wa, wi, wo. Then, dito tayo sa la, li, lolo. So, paano natin ipagdugtong na maging salita? Wala. Ayan. Okay. Wala. Wala. Okay? Wala. So, ngayon, isulat natin ang wa saka la para makabuo tayo ng salita na wala. Ayan. Tapos yung la, saan yun? Ito. La. Dito tayo kumuha ng wa. Tapos kumuha tayo dito ng la. Wala. Ayan, wala. Okay? So, ano pa? Bata. Hanapin natin yung ba. Nandito yung ba. So, hanapin natin yung ta, ti, tu. So, dito yung ta. Dito yung ba, bi, bo. So, sulat tayo ng bata. Okay? Okay? Bata. Ito. Ba. Ayan. Ba. Tsaka itong ta. Bata. So, lagyan natin yung ta. Okay. Bata. Ayan. Ganyan ka sorry. Hindi na mabasa. Ayan. Bata. Yan. Yan pala. Bata. Okay? Paano sinulat yung bata? Ito ba. Pero ginamit natin na ba, itong small na B, yung maliit na B. Ba, saka yung ta, nahanap natin yung ta. Ito yung ta. Okay? Ba, saka yung, ayan, ta. Yung ta. Okay? Ngayon, ang hahanapin naman natin ay basa. Okay? Ba, saka yung sa. Ito yung sa. Sa, si, so. Ayan. So,
Ayan. Ito yung ba, bi, bi, bo, bo. Ba. Itong ba. Tapos ito yung sa. So, sulat tayo ng basa. Ayan. So, sa. Sa, si, su, so. So, kunin natin ito yung ba, sulat natin, saka yung sa, para maging basa. Okay, dito natin isulat. Ayan. Ba, ayan, ba, sa. Ayan. Ganyan pagsulat, basa. Halimbawa, paano tayo magsulat ng baso? Ba pa rin. Ba, yung so, sa, si, so, so. So, ito yung so na gagamitin natin para ba, so. Ayan. So, ganyan sumulat. Ganyan lang kasimple matutong sumulat at magbasa. Basa, baso. Saan natin kinuha yung ba? Dito sa ba, bi, bi, bo, bo. So, dito tayo kumuha ng ba. Tapos, kumuha tayo dito ng sa. So, ayan, naging basa. Then, kumuha pa rin tayo ng ba. Tapos, kumuha tayo ng su. Kaya, sinulat natin ay baso. So, yan ang pagbasa. Baso. Ganyan. So, napakadali lang mga bata. Kung lagyan natin yung sulat tayo ng baboy. Baboy. Paano sulat ng baboy? Para tulad ng ito, nanay. Ang baboy, ganito yon. Sulat natin yung ba, dito, ba, tapos, ayan, tapos bu, yung o ilagay para, yung b, lagyan ng o para maging bu, babu. So, paano maging baboy? Itong y, lagay pa rin natin dito sa dulo, ayan, para maging baboy. Ayan, baboy. Ayan. So, napaka-simple. Halimbawa, yung baka. Paano sulat yung baka? Dito, ba, tapos hanapin natin yung ka. Ayan, yung ka. Baka. So, isulat mo lang yan dito. Ba, ayan. Tapos yung ka. Ayan. Kakiki, koko. Baka. Ayan. Napakabilis, napakadali lang matuto mga bata. So, hanggang dyan lang muna. At maraming salamat sa inyong panunood. God bless sa ating lahat.